Up. Try natin yung na-discover galing sa Amerika. Gamot daw to. Gamot sa pautog. Saka ano? Gamot. Magsaning kayo, makikita. Wala kang ibang makikita. Dito. Ang gamot na yan. Sama pagtanong ba? Asam na yung ugbok? Yung ugbok na sa inyo. Pwede siya yung ugbok na ha. Pwede siya yana. Pwede siya parang tubo ba? Parang tubo. Eh, ano naman to? Try natin sa bahay. Ito, marami to. Try natin to. Nya, makaayon. Gamot sa ubo, gamot sa Yan, totoo yan. pampakinis ng balat. Ipait-pait mo sa balat. At saka ano, kung wala kayong malunggay, pwede rito malunggay. Yan siya bay. Ito. Makaayon na sa tanan. Maayos na, especially sa COVID. Try natin ito sa bahay. Nilaga daw ito, nilaga. Ano siya tawag nito? Sambong. Sambong. Sambong lang yung sambong. Sambong daw, sambong. Iiwan ko lang ito. Wala, guna naman ito. Ito, yung mga laya, yung Tagalog dito sa laya. Nag-brown. Ang Tagalog sa laya. Sorry, Tagalog laya. Ang Tagalog sa laya is Nangulubot. born free. Mauna yung Tagalog sa laya, born free. Try natin ito sa bahay. Laga daw, gasan. Lagyan ng 1 kilong baka. Ano? Nya, asam pa. Gamot, ihapas. Kapas para. Ihapas. Tapos ang labas pa eh. Pag inom mo dahil ito, magiging ka. Ipos mo yan ba? Nya, okay na na. Ano naman to, ha? Pwede na na bay. Pwede na to, itanim to, itanim. Di yan mabuhay eh. Di ba buhay ba to? Sabi mo buhay. Yung may ugat. So yan. Yeah, hindi na mo buhay. Asa, ito yung ano? Babat. Babat, ha? Ito yung dahon mo ito. Manang dahon may lagaon. Gaon. Alam mo, gaon. Sa Puluan. mas Bisaya bay. Sa Bisaya. Sama siya. Maluluan. Sa Bisaya, nilaga. Di ba? Asam na siya ba? Madahon. Dahon. Kahoy. Nasambog. Sambong ka, sambog. Dili. Sabihin mo, utano na ni mo. Gulayin mo. Ano yan? Itanin yan. Pwede ba? Kung gusto nyo magtanim, pwede. Yung Tapos lagyan mo Christmas light. Yung boko niya. Kaya mo na na. Para sa mga daming purpose to. Kung wala kayong mga sa mga matatanda, pwede yung mga laya, lagyan yung mga tabako. Pwede rin to. Kana. Tabako, lagyan mo tabako. May Tasa. may ikabudi mo bay. Ay, na. Galing ko Amerika, nag-aral ako doon. Ah. Pumunta ako dito, nung trabaho ko dito sa Pilipinas. Construction. Ngayon punta na misa kay Orchids. Ito. Magic na. Ito yung malunggay sa Pilipinas, malalaki. Malunggay, ito malunggay sa Amerika. Sa Pilipinas, maliit lang yun. Ginagawa sa pandesal, yalo. Sigurado ka? Nangugat agad oh. Manaraman